Engineer Cherish Calictan. I'm the head of MDRRM ng Bulinaw. Mamanayan po namin, kamusta po ang sitwasyon dito sa bayan? Sa ngayon po, malakas po ang ulan dito sa bayan. At the same time, tuloy-tuloy po yung hangin, yung lakas ng hangin na nararanasan natin dito sa Bulinaw. Pero ang paghahanda naman ng Bulinaw ay hindi talaga naaalis. Wala pa dito si Christine ay talagang handang-handa naman na ang Bulinaw. At nagpapa-preemptive evacuation na kami sa mga maaring maapektuhan ng bagyong Christine dito sa Bulinaw. Ma'am, what are these preparations? Closely monitoring sa ating mga coastal barangays, especially the coastal barangays nga dito sa Bulinaw. At the same time, yung coordination namin sa iba't ibang national and local agencies na katuwang namin dito sa pagpiprepare ng ating pagdating ng bagyong Christine. And syempre yung mga situation reports namin sa mga higher ups natin sa PDRRM as well as the region ay hindi namin kinakalimutan. Gayun din ang patuloy na pakikipag-ugnayan namin sa barangay DRRM committees namin dito sa 30 barangays namin sa Bulinaw. Patuloy yun mula noong wala pa o hindi pa naglandfall si Christine hanggang sa dito na o padaan na dito sa western side ng Pangasinan si Christine. Ma'am, ano yung mga challenges po na kinaharap po ng mga rescuer natin o ng ating pong MDRRM o sa pagpapalikas po ng ating pong mga kababayan po? Dahil may 23 coastal barangays kami dito sa Bulinaw, out of 30 barangays, napakalaking challenge po talaga yung magpa-preemptive evacuation sa kanila. Kaya po patuloy ang aming pakikipag-usap sa barangay DRRMCs na magpa-preemptive evacuate sila sa kanilang mga kabarangay o constituents. Napakalaking challenge yung ayaw nilang iwan yung kanilang mga kabahayan dahil sa mga kadahilan ng syempre hindi natin maiiwasan yung pag-aalala nila sa kanilang mga gamit, kanilang mga maiiwan na mga kagamitan dun sa kanilang bahay. So napakalaking challenge yun. At the same time, syempre sa lakas ng ulan, ay sa lakas ng hangin ng Christine, isang challenge sa amin yung clearing operations. Pero araw-araw kasing umiikot yung team namin to make sure from mainland to upland ay malinis yung mga kalsada at nakikipagtulungan sa ating mga BDRRM sa iba't iba pang mga gawain na hindi nila kaya doon sa level nila. May we know, ma'am, yung identified numbers po ng mga evacuation centers natin dito sa Bulinaw? Actually, lahat ng 30 barangays namin, they have designated evacuation centers. Pero pagdating po sa municipal level, we have 6 evacuation centers. One of those evacuation centers ay yung aming permanent evacuation center. Mga ilan na po yung ating pong mga evacuees so far po sa data po natin available? In terms of yung mga nandun inside the evacuation centers, we have 514 individuals. So yun po yung total as of this time. Inaasahan niyo pa, ma'am, na madadagdagan pa to? Kasi Yes. Inaasahan pa naming madadagdagan to at patuloy pa rin yung pagpapaalala namin sa mga barangay BDRRM namin na magpa-evacuate pa rin sila habang hindi pa tayo dinadaanan ni Christine. Ma'am, itong mga evacuees natin, parts sila ng mga coastal areas and at the same time, nasira ba yung kanilang kabahayan kaya natin sila? Actually, nung hindi pa nasira ang kanilang mga kabahayan, yes, nagpalikas na po tayo. Ngayon po ay nakakatanggap na po kami ng mga damages sa mga kabahayan nila. Pero sa kabutihang palad naman, nailikas natin ng mas maaga yung mga nakatira doon sa mga kabahayan na yan. So ito po yung mga damages, pero wala pang, hindi pa po yung full assessment? Yes po, wala pa po kaming official report pagdating doon sa damages because ongoing pa po yung pag-iikot ng ating team para ma-assess po nila yung mga damages natin. May mga areas po ba dito, ma'am, na affected po ng storm surge or mga floodings po ng mga identified areas po dito? Yes, pagdating sa storm surge, meron po tayong mga affected areas. At the same time, pagdating sa flooding, we also have, pero low risk kasi ang Bulinaw pagdating sa flooding. Humuhupa agad yung mga floods namin dito. Pagdating naman sa storm surge, meron po kaming natural barrier. Yung ating mga, tawag dito, yung breakwater natin, malayo pa.
Kaya pagdating naman dito, may marami sa area dito sa Bulinaw na hindi na ganun kalaki yung alon na dumadating dito sa Pampang. So landslide areas na. Landslide areas, yes, but then walang masyadong affected. Katulad din ng flooding, low risk lang po kami pagdating sa landslide natin. So far, ano na po yung mga nabigay na po natin ng mga tulong? Pang ilang araw na po na pangalawa? Pangalawa po. So ano po yung mga nabigay na po natin po na mga tulong with these 2 days po na stay nila sa evacuation centers? Pagdating nila sa evacuation center, we have the camp management team headed by our MSWD na bumababa doon at ina-assess yung kanilang sitwasyon. Pangalawa, nagkaroon kami ng mga medical team headed by our MHO at sila po ay bumababa doon at pupunta sa mga evacuation centers to assess naman yung medical needs ng ating mga evacuees. Ngayon po, ongoing na rin po yung pakikipag-coordinate natin sa mga higher agencies para po doon sa provision naman po ng karagdagang mga relief para po doon sa mga nasa evacuation centers. What about ma'am yung mga wala sa evacuation center and yung mga affected in the family? For example, Sinabalikan po ba ito? Yes po, we also have data doon sa mga affected families natin. Kaya po kami ay nakipag-coordinate po sa MSWD through our sa DSWD through our MSWD para po mabigyan ng tulong yung mga affected population natin outside the evacuation centers. Knowing that Bulinaw is a tourism hub din po ng hindi lang lalawigan ng Pangasinan kundi pong Northern Luzon, pinupuntahan po ito. Yung affected po ng mga tourism po natin po industry, yung mga negosyante, mga shop owners, may mga tulong din po ba naasahan dito ang mga affected po sa tourism industry? Yes po, meron po kasi tayong samahan ng mga tourist industries dito sa Bulinaw at ang aming Bulinaw Tourism Officer po ang in charge naman po sa pakipag-coordinate sa ating mga establishments pagdating sa mga tourist areas natin at ang alam ko po ay nakikipagtulungan din po ang ating mga tourist establishments. Pero so far sa assessment nyo ma'am, initially, affected po ba itong mga tourist sites po natin po? And also yung abiso natin kung hanggang kailan po ito isasarado itong mga lalo yung mga beaches po natin. Yes, definitely affected naman po sila talaga. Dahil kung titingnan natin yung geographical location talaga nila, sila yung pinaka-affected. Mayroon po kaming Executive Order number 50, Series of 2024, na kung saan direktang mayroong nakalagay doon sa provision na yon o sa pulisiya na yon na kapag mayroon po kaming o kapag ganito kasama ang mga panahon, whether may gale warning tayo o may mga nakataas na signal number dito sa Bulinaw, automatikong sila ay hindi magpapaligo, wala pong magsisail at ganun din po pati yung iba't ibang mga activities sa dagat. Kaya naman po automatiko talaga na nare-receive yun ng ating mga tourist establishments o tourist owners natin na kung saan sila po ay nagpapa-implement na rin talaga ng mga executive order o yung executive order na yun para doon sa kanilang area. Ma'am, may mga fishermen na po ba tayo na i-report natin na nagpumulit na pumalaot? Officially, wala. Meron lang pong reported sa amin, unofficial, na 3, but then kinagabihan naman ay nakabalik naman po sila. So, hindi na po namin. Yes, given ito po ay ilan yung mga residente natin dito is pangunahin nilang pinagkukunan sa mga sa pangingisda at mga fisher folks natin. Ano pong tulong po ang pwedeng maibigay po ng local government ng Bulinaw sa mga hindi makakapalaot ng ilang araw? Ongoing po ang ating repacking ng ating mga relief goods dito sa aming bagong munisipyo at ito po ay papamigay na namin starting kung matatapos namin ngayong araw na ito, given that may data kami ng mga iba't ibang mga affected population. Ito po ay kaagad namin ipapamigay sa kanila para mayroon po silang makain din sa mga susunod na araw pa. Last sa akin na lang siguro, ano po ang pinaka-main directive po ni Mayor Alfonso mula nung paparating pa lang mula ngayon, nararamdaman po natin si Bagyo Christine hanggang sa makaalis po dito. Yes, ang pangunahin po talaga ay yung pag-ensure ng safety ng ating
responders at saka ng general public. Yung pinaka-safety talaga. Kaya nagpakandak kami agad-agad ng evacuation. Kung titingnan natin yung mga reports, isa siguro kami sa pinakamaraming nailikas bago pa lang dumating yung bagyo dahil isa sa pangunahing pulisiya ng ating mahal na Mayor Alfonso Celeste na ilikas agad at i-ensure yung safety ng aming mga constituents. Ma'am, mensahe niyo na lang sa mga constituents dito sa Or paalala pa rin po. regarding kasi nararanasan. Yes, pinapaalalahanan pa rin po natin ang lahat ng ating mga kababayan na maging alerto dahil hindi pa po dumadaan dito sa atin si Christine at inaantay pa rin po natin yung magiging epekto niya sa atin. Kaya naman ngayon pa lamang po at paulit-ulit naming pinapaalalahanan ang lahat ng mga nakatira, lalong-lalo na po sa ating mga coastal areas na lumikas na hanggat may panahon pa. At ganun din ay makipag-ugnayan po sa kani-kanilang mga barangay DRRM committees kung nagkaroon ng problema or sa aming hotline, emergency hotline ng aming DRRM office sa municipal level para po matulungan natin sila. Maging maingat at stay safe po sa lahat ng ating kababayan.